Our love struck at a wonderful beginning. 15 years ago, since we met, and it was our senior year in high school. You're so young, looks intelligent, not quite beautiful, and a warped type of student. That is why we are not close during that time, because of your Maldita personality. After that year, I never heard of you until one day we met each other again. Ibang-iba ka na sa kaya mo ask me to dati. You look beautiful, smart, sexy, at mga hindi ka na pasagulera. And I found out that you're a responsible single mom. Hindi mo makalain na yung pagkikitan natin yun ang magiging dahilan ng ating pagiging mabuting magkaibigan. And yes, we became best friends. We learn each other's laughter and problems. Nalaman mo mga sikreti ko, pati mga kagawa ko pagdating sa mga babae. At lalo na pagdating sa mga lalaki. Sorry. Our closeness brought us to another level. And we became lovers. Wala na kang ikaw na nangyari. We just realized that we had the same feelings to each other. Pero ganun nga yata ang mag-boyfriend at girlfriend. Kuminsan hindi nakakaintindihan, madalas na nag-aawat. And we experienced that same type of problems. Hanggang dumating tayo, nag-break tayo. At nagkaroon na kanya-kanyang buhay. Pero sadya nga yata kami sa atin ang tadhana. Pinagtagpuli tayo at binigyan pa ng second chance. And that second chance made us more stronger. Mas nakilala pa natin ang isa't isa. To make the long story short, I'm here today standing in front of you. Take this chance to become your husband. Rhea, I accept you for who you are and what you are. Your past is part of your life and I accept that. I just want to thank you for always being there for me when times that I'm so down. Sorry for being selfish for most of the time. Ipapasalamat din ako sa haba ng pasensya mo sa ugali ko. I know I'm almost physically perfect. Sorry ulit. But emotionally, I'm not perfect. That is why I'm so blessed that you are the chosen one to stand here with me today in front of God. Without chosen friends, ngayon, sigurado na ako. Ikaw ang gusto ko makasama sa pagtanda. At pag matanda na tayo, pag may layuma ka na at tulubod na balat mo, pangako ko sa iyo, ikaw pa rin ang naging isang Diyosa ng buhay ko. I love you. Sa harap ng Panginoon,
Okay.